buhay ng tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, asin, mga tataramo. Hoy! Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, radio Visit TV. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Ni VP Henry. Pinky on mo, baby. Pinky on mo, baby. Daing iba, radio Visit TV. Hoy, tanguga ang satong orasyon para sa gabos, para sa pamilya. Hoy! Hoy! Tas-tasan daw tabi ko yan ni Miss Kidiit. Itas-tas mo daw. Yan. Okay na? Yan. Okay. Go. Gani nagluya-luwa mo. Yan. Sige daw tabi ko yan eh. Yan. Iba man talaga paghaling Malaysia muna Singapore. Aday ko yan din sari. Iba man talaga daorya ko yan din sari. Bilibo naman ako. Pagbilib mo naman ako. Bilib mo naman ako sa iyo ko yan eh. Saan? Bilibo naman ako sa imo, Kuya Nem. Sika naman talaga, sabi ka na lang, tuna yun man talaga. The best yan, ipagpadagos yan. Good afternoon, Pilipinas! Hello! Hi! Good afternoon, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Hilingon pa no yan sa kuyang AJ. Hilingon pa sa kumata. May monitor ka dyan sa kuya. Igwa, hilingon pa. Kaya na sa makeup sa Lunes na de. Kaya na sa Lunes. Makeup po na sa nade. Saga, medyo dati. Kaya ng makeup pa de. So may makeupan baga kan. So pang remating makeup baga. Ano po kami, batagi foundation. Para ulukan nga na ako ni Manayhil Masagin. Ano mo ng babae ini? Para ulukan ako ni Manayhil Masagin. Iba naman sa interpretasyon niya, Kuya Nems. Iba naman sa interpretasyon kan sa kuyang amiga. Good afternoon po sa Indogabos, mga Bicolano. Sa man na party kang mundo. Kumusta po sa tuyang hapon? May mga birthday dyan. Haberday. May mga travel. Kumusta po kamo dyan? Good afternoon, Henry M. Pwede po kami mag-loan sa SSS? Ay, pwede kayo. Di man ako makasimbag kung pwede. Pero pwede kayo, ha? Magkuhan ka na naman sa portal, magkakatabi kang portal. Pwede man, di ba? Pwede tabi, ha? Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan muna. Impormasyon, konsuelo, bareta sa ZGT, makukuha isyong seryoso. O kaduratan si Henry Mimpan, bida dyan. VP Henry, maseda siya. Ang di best warang iba Henry Mimpan. Alright, sige. Aha, kumusta lamang po sa tuyang hapon? Henry Aha, okay. Wala pa news. Agas na sa bangging Pitawid TV. Henry nga rin happy. Henry na sa foreign, Henry na sa pingyon. Totok lang sa GD. Agas na bangging Henry na ang sa GD. Nagluluwasan sa Kuya Nems? Kuya Neme? Sa pagmata mo regarding Consuelo, bareta sa
jeepney Matukwa isyong seryoso O kaduratan si Henry Ang bida dyan Vipe Henry Magseda siya Ang di best warang iba Henry Mem Ang in the morning Henry Mesa hapon Henry Mesa morning Hirit hangli sa pinkyon Totok lang sa GB Agkaasta sa panggi Magkape Anong gigi Ano nang luluwasan na naman na, ako sisibot ako yan ni Mickey Kakasimbag. Nagluluwasan naman social media ng mga issue regarding sa mga politician sa probinsya Canal Bay. Alam mo kuya ni ito? Ako bukan magdiskutir sa radyo ta. Wala man akong kapot na papel. Wala na di ba? Nabasa mo ito Kuya Nems? Kuya Nems, nagkariling mo ito ng mga isyong ito? Pangyari sa maabaka, kung ano, dakulon naman na nagruluwasan, dakulon mga tugang na nagruluwasan naman, nagkakuruya naman kita, nagkarilibong naman kita, pinsan kung ano naman so na mga nagkaarabutan ta naman, regarding tabi sa mga pangyaring yan, mga tugang sa satuya tabi na palibot o alat-alata sa nanindo yan na mga ano yan mga isyong iyan mga tugang sa satuya tabi na probinsya kunigwa o kung ano man yan yun na ito nakalipas na bayain na bubuo na di ba pakuyo ano pa man then ito may balik anyway medyo kwansa na medyo nagkasiribot-sibot sana, di ba? Nagkakirigkigan sa natabi mga tugang ang satuya na ano ini, mga isyu sa palibutan. Tabing iyo na, tabing uki na baga. Uki na baga, ano pa mang ata na nga ni uki na nga ni. Hello. Iyo na baga migo na yan magparaharapot ade. Pagparaharapot ako. Para nag-luwas kay ruling so Supreme Court. Nagkaburo naman. Iba man nga ni ito, di ba? Iba man ito. At may nagkapon ka subago. Ikada sa nangyayari pig-asahan bingyan na magkapaluwas niya kang neutral na informasyon. Nga iba man itong kaso nagkairiling ko. Bako. Di ba? Napagalak ko bigo. Pata ko iulukan ko na sana. Pati ako nagkadaramay ako kan pati ako nadadamay sa problema ta pagpaparaharapot na ko ta ikaw na sa ngayon masahan mi nga kan informasyon yan tunay budak kun ano nga ya talaga ang nangyari nga ko day man baga Ano ni baba bibi maligaon nasinda nagdudululak na at ano na nga yung nga iba hindangan niya ako ipaman nga niya ako ito para man ito ki connection sa albay ay nako baga nakatoko anong problema pagal ako napagal kakapaliwanag. Man ako ba? Abaw ko kaan. Hindi ko nga na puton baby. Bako sa pagano? Ano, bako man duman sa topic duman sa Legazpi. At bako man nga sa Legazpi, bako man sa Albay ito, sa ibang probinsya ito. Mindanao nga ni. Sa ibang mga Mindanao, kung sa insay na mga lupalop kan mundo. Dahil man sa Albay tabi. Dahil ko mga influensya kang pati ako nagkadaramay ako. Napagalap ka kasimbag. Pagalono na. Wala po yan kikwan sa epik. Wala man sa Albay tabi yo. sabi ko nga ni. Kung may fireman man, nadami disdan. Go ahead. Yan na, nakapuristo na gabos. Ano pa man, di ba? Yan na baga, nagkapuristo na. Ano pa man kaya? Tapos na ito, okay na ito. Dahil naman ngunyang kilatest. Ano pa man, di ba? Basta dahil latest na mga ruling sa korte o whatever, tabi ngunyan sa probinsya Canal Bay, di ba? Walang latest. Parang ganito po ang istorya. Ang latest ngunyan, anong alias mo? Ako Di man akong Ako ang gusto ko, kung ako may gumalyang, ang gusto kong alias bigi Henrietta Talubatib. Yan gusto kong alias. Di man akong confidential pa man, taman
malias ako. Henrietta Talobatib. Oh, kung ako magkaigwang confidential funds. Wala man ako ngunyang kinag-abot na confidential funds. Kung sa kuya BP, kung may maliwanag, ako mag-reclom. Okay. Okay. Napagal naman ako. Woo! Tara, harapot ako din do. Ano? Ulukan tara sa Ayun na nga. Kuri, paano kung mag-iulokan namin? Nagtitrix, may nag-aarapot. Informasyon. Kaya daw ang pagsasabi na pacifier. Yes. Nakahaki ka? Bata medyo nakakadakula mang kipuso ang pigaparataram sa ko. Dahil kanon sa nga bala-bala-bala. Nga niya ako, salamat po. Ano nga nangyari mananggan? Nga niya ako, di ko alam. Parang man ginagawa ito sa ito yung probinsya o sa syudad o whatever. Di ba? Ay, nako. Okay. Relax. Okay, relax na. Dara naman. Yeah, nagtatararabaw na sin dayo na yan. Di ba? Siguro nagtabang ka sa mga aga. Nagsabi tao, pag nabasa mong araw ka, no, nasa sa imo na sanaan kung paano ka mag-react. Nanggad. Di ba? Okay, baby, thank you. Okay, bye-bye. Basta ako, Kuya Nem, anong gusto mong alias tabi, Kuya Nems? Ako, Henrietta Talobatib. Yan. Good afternoon, tabi, sa mga, ano nga na sa tuyang, Kuya, di ko ka dyan, Kuya Nem, kita taramon lamang, tabi, Kuya Nems. Gwa ka lamang niyang kita taramon, no? Wala na ako palang keyword for the dingon yan. Naubos na, oh. So, mga na-research pala. Baka igwa ka lamang, Kuya, patay po do tabi, digdi, o ta. Ako na saan ma-interpret ko ni gwa ka dyan, kita taramon lamang na pwede tang pag-uruan mo niya na apon sa programa ta. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Habang ako digdi Kuya Nems nagbabasa ka ining sa tuya na segment na ini, mag-isip ka tabi. Ika naman, mag-isip ka daw tabi Kuya Nems, tali ka man sa Singapore, Buda, Malaysia. Mag-isip ka daw. Mag-isip ka. Mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on atay later. Nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liberate, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liberate. Liberate Pro. Liberate Pro. That's right, Liberate Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. At ang Liberate Pro ay Hepatic Protector. Ang Hepatic Protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberate Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liberate. Yun ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available po yan sa Mercury, sa Watson, Southstar Drug at sa iba pang mga drugstores sa bilog na nasyon. Silimarin Plus multivitamins sa generic name of Liberate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinaka-the best kayo ni, gusto nyo na mag-relax, dumiyan ka mo mga tugang sa kuwan, dumiyan ka mo sa huyang baga kuya ni Miss Museo de Legazpi. Magkaigwa lamang ka mo kidagdag kaaraman, dumiyan ka mo, tayaon dyan so exhibit kan diocese, no? Yaon dyan so exhibit kan diocese kan Legazpi, may kinaraman tabi sa ka 75th founding anniversary kan sa tuyang diocese. Diba? Yun nandyan. So mga historia ka naging bishops, kung paano mga tugang subdiocese na nagtalubo, diba? Kung paano tabi na mga ano yan, mga ano yan, paano tabi na nagkaigwa ki mga ano yan, mga ano ini, mga parokya sa satuyang probinsya. Buda, ano ang original na parokya? Ano, kataanaram ko kuya ni, kan mga panahon, ang Albay, buda katanduan, sarong diocese ini, sarong diocese siya, di ba? Dumayanas ka mo, pag may mga time ka mo,
Diyan tabi sa Legazpi City, Museo de Legazpi, ha? Dumayan po kamo sa Museo de Legazpi. Yan, iyo tabi yan ang the best na pwede nindong pasyaran. Okay? O, ninan sa tuyang word for the day, iguana. Hello? Hello? Migo? Word for the day. Ano? Baldog. Ha? Baldog. Palnob? Baldog. Balnog? Baldog. Anong litra pa? Pag-spelling daw tabi. Spelling Migo? Baldog. Ha? Ha? Spelling? B-A-L. Oh. B-O-G. Balbog. Baldog. Baldog. Balbog. Anong sabihin kan, Migo? Pag nagtira ka magang bola sa basketball, pag di nakashot, Ano? baldog. Talbog itong Migo lang sa Bigpagma mo naman ako ngunyan napon. Tamaan. Bigpagma mo naman ako ngunyan napon. Balbog palan. Okay. Sige, Migo. Salamat. Tapos na sa ibang word for the day. Ang ngalasan man. Ang sa tuya pang ibang word ko niya na paghahapon, hali sa endo, is gatak. Ano yun kuya names? Gatak. Ang aram ko, batak, crack. Pero yung sabi yun, ayun. Ang gatak man is crack, tama. So, daragin nyo yan. Daragin nyo. Basta, gatak. Ikamsur. O ikaw nga yung gatak ang cement ang tinampo. Ang sa tuya, tabing tataramon mo niya na hapon, mga tugang gatak. Yan. Ang sa imo ngayang utak, may gatak. Kaya nga nagkarisipan mo, puro sa na ngaya mga ang hapot mo ngaya dyan ngaya sa impeachment court. Garing ngaya may gatak. Ang hapot mo. Makaulo ko ng mga senador tang iba. Sorry, abo kong maging judgmental, pero grabe naman Ano na harapot ang iba, garang utak, may gatak. Di ba? Ano naman yan? Diyos ko, may nang insulto. May nang insulto na gari na so, gari, malaino naman. Dahil naman kayo mga respeto sa mga gurang, sa mga babayi. Di ba? Kung ano-ano, Bigo problema na so alias ni Ninoy. Ano ba yan? Ang sa tuyang word for the day, gatak. Kung sabihon, crack in English. Okay, salamaton tabi ko yan dyan sa technical. Good afternoon, tabi. Sandali lang, taon ni May. Ang sa iyang pinadarang word for the day, balo-bagi. Balo-bagi. O paano ito na-explica ang balo-baging ini? Nagbabalo-bagi ka ngaya. Nagtataram ka ki. Nasasabutan ko siya. Pero paano ito explica ang balo-bagi? Nasa ngaya. Grabe yan, balo-bagi mo. Nag-aligar ka nin bako totoo. Tama ko yan, Emi. Gari, ika ngaya, grabe ang balo-bagi mo. Halimbawa ngaya, sinahutan ko si Kuya ni Miki kung ano, ang pigtara mo balo-bagi yan. Basta arog ka yan. Hindi nga, aling ang lugod. Bicolano kita, dito na mapaliwanag lugod. Balo-bagi. Kung sabihon, so, nagkuhan ka, nagbalos ka kita taramon, na bako totoo, balo-bagi. Nagbalo-bagi ka basta yun na ito. Tama. Nagbalo-bagi. Nagbalo-bagi. Word for the day nga, pinahirapan ako ng texture tang ineo. Balo. Pero nasabutan ko yan. Ngaya, nagpaluwas nin balo-bagi. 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 Ala, punta na lugod sa online. Balo-bagi in ano na naman kaya naputon tang AI, di ba? Balo-bagi. Balo-bagi to translate is to pretense hypocrisy.
Tama or lying. The act of pretending, deceiving, or not telling the truth. Oh, tama, Kuya Nems. Iba naman talaga ang AI adi. Saro tabing paagi, mga tugang na, ikaday ka nagtataram nin totoo, nagpipretend ka, nag-uuti ka, nagtataram ka nin mga fabricated words. Spreading misinformation or untruth. Iyan. Balo, bagi. Pabalo, bagi refers to someone being pretentious or putting on a false act. Tama, ayun na, nagkasarabot. Sabi, balo, bagi is misleading word. Misleading. Tama, pwede. Misleading, Your Honor. Objection, Your Honor. Question, misleading. Objection sustained. Proceed. The witness may answer. The witness may answer. Diba? Believe mo kay Chismin na. Matibayon man siya, di? Believe mo kay Chis talaga. Uragon man ining Bicolano tang inin na taga-Sorsogon. Palibasa. Abogado ba kaya? Matibayon man siyang abogado man. Your Honor, the question is misleading. Objection, Your Honor. Question misleading. Objection overruled. Witness may answer. Thank you, Your Honor. Yan, alright. Next. May saro pag pinadarao. Parang dinidepensahan mo ang sarili mo kahit alam mo nang mali ka na. Yan. Yun natabihan ang balo bagi. Yan. Okay? Salamat po na maray. Sa imo tabi na, ni pa, dakulong kitang words ngunyan, paltarason. Paltarason, Kuya Nems. Ang paltarason, so, paltarason ka nga niya. Pasa ka sa namin nasin, bagday ka manggi karason-rason. Di ba? Paltarason. Kaya nga ni paltata, false reason. Di ba? Paltarason. Yan. Salamaton tabi na maray sa texter ta. Si Madam Milindawi, good afternoon po sa mga taga-CMD office dyan sa Itaascan. Uyan, baga ni Presidente Madam Milindawi sa Itaascan, Denver, sa may LCC. Sa Itaascan, sumakat ka mo dyan yun ang CMD, office po ni Madam Milindawi. Igaman siyang word, Kuya Nems, gorak, gotak. Gorak, gotak. Sa kawaga. Nailing mo nga ang daraga, ang buol may gurak-gutak. Sa totoo lang, magayo ang daragang ang buol may gurak-gutak, saro sinyal ang nagpaparabiti sa bulod, may gusto niya. Gurak-gutak. Katakon office girl ka na, dahil ka mangkigurak-gutak sa bulod, tapos may ka nakasapatos. Gurak-gutak. Anong sabihin ka? Nagbabaratak ang buol. So mga paraarado na nakabiriti sana pag nag-arado. Totoo, Kuya Nems. Ang nga makigwa kayo ni kayo. Kakaarado niya, sa kaigusan niya mag-arado, sa bulod-buda sa rice field, ang buol niya may gurak-gutak. Yan, ang sa kuyang ama. Yan, tabi. May guson kaya ito. Tabi, yun na. Thank you, Madam Milindawi. Dakulong kitang naukudan mo niyan. Mga tugang mo niyan na hapon. Dakulong kitang na ako dyan ngunya na word for the day. Tabi, ayun, nilat ko na ta. Ano pa ining saro digdi o? Okay. Ikaw kung nailing ka subago na. Okay. Tungkol kay Senador Robin Padilla. Babaya, sana? Tayo man ang kaya niya. Di ba, Kuya Nems? Iyo man ang kaya niya. Paano kaya? Binurotuhan ta. Di niya sa Senado. Yun ang kaya niya man maghapot. Pabaya, sana yan. Di ba? Maral na aldaw tabi. Saro pa akong concerned citizen. Wala. Ano ini? Hello? Po. Good afternoon. Anong gurak-gutak? So, buol pare na may nabay mga batak. May, yung gurak-gutak yan. Iyo man nga po sa mo kang gutang.
Gutang sa ibang lugar, gurak, gutak. Sa iba, sa muya, gutang. Sa muya, kwan iyan, ano nga napon ka ni Papa ka ito? Pigakaros nga ng kansundang pag minalumuyo na, pag napalbag. Pigakaros kan sundang nigo. Iyo ba ya? Ako kay ito. Mm. Ano? Ito. Ah? Ako kay ito, grabing gutang-gutan. So, nag-uma pa ako. Nata, Ano nga ni sa uma? nagdakula kayo, totoo. Tanga ako, may gusto nan sa uma, sa bulod, minag-arado iyan. Kisubol nga talaga, may gurak-gutak. Sendo pala nga po, gutang. Gutang. Oh, tama. Oo. Iyo. Tama. Nya paano nahali ito? Anong pigi ka? Paano mo nahali? Dahil nakandili na ako sa Ciudad Lora. Siyempre, di pantalong buda. Taga-biyo ka naman. Di pantalunong ka naman. Ako nga na iso, kamot ko pa rin. Nung minipison kanya naman ako sa syudad. Iyo, tama yung nagtaram sa kuya. Na? Pigabras ako kaya si Pipi Henry kaya. Oo. Ano mo yun yung kamot? Ano di man niya ako yung naglalaba? Pag unang mo niya ako, naglalaba yan sa arong. Di man niya ako yung naglalaba. Nigo, Pailing mo siya na. pare, Pailing mo siya na yan doon. ang laba ko sa harong sa washing machine, tataghawas man sana ako. Di man ako nagkuro-kuso. Kaya nga ni, ang tara mo kaya niya. Pag una ko yung naglalaba. Natampaglaba, nakapahibog gikamot. Ayun, nakalo ka sa sabon. Ako, washing machine ako. Kaya nga ni. Ang pagkatalibong kang washing machine, awas, ibugta ko naman duman sa utobagang so dryer. Si Sema, biring. Ang biring ko pa sa dryer na libang ya, primerong sabon. Oo. Ilog mo sa dryer, i-dryer mo kin mga 30 seconds. May nabiring yan. O, ibalik mo naman. Oh. Gabos na laban. Pigaan mo sa... Day, so mga pang-daily na bado, dahil pigaagi duman. So, klase, ibang klase. Sa mga brief mo masalang piga-washing. Giro araw kaya. Naktasunta kang sarawayon ka na. Diba? Bye-bye. Kaling muna ini yung pading dudes na kung pigtataram kang laking ini yung. Maray na aga tabi, Henry M. Maray na aldaw tabi. Concerned citizen lang ako. Suripes tabi sa barangay Tut. Uto, siga-siga na naman. May mga naisturbo na naman na mga kababaihan. May nagreklamo na sana maagapan tatibad mautruhan man ki kaalayan. Arog ka ini. Di ko nangaranan sa barangay kung saan budak kung saan na lugar. Aram ko nagdadangog ka, nag-text. Kuha na tabi kay Kapitan. Si Kapitan na tabi bahala kay yan sound off na kay Kapitan. Tangani tabi na kon kita ano nga po Kuya Nems? Ngani na iyo siya nan mag-monitor ka iya na arog tabi ka na sitwasyon. Iya po. Arog na tabi ka iyan. Ang dapat na gibuhon nindo. Ira ni na dyan tabi. Ano ini Ano ini okay. May pinulubad sa ko mananggan. So, pinadala dito. Regarding ini sa issue duman sa Kwan, tabi, sa Mindanao, baga Kuya Nemi. Supreme Court affirms yun, natabi naman na sa Maguindanao. Pagpara problema kayo dito sa tuyang lugar. Tapos na, yun na ito. So mga birthday celebrants tapalan ngunyan, happy birthday po sa Indoga, boss. Okay?
Ano na? Napalsok sa nasa kuryente baga? Napalsok sa nasa kuryente na naman, mga tugang. Kaya, yung mga ganang buhay, minapalsok, minadae. Okay. Ano ini? Una ko na ini. Yun na, tabi. Ukod ko sa mahiwagang tanog, si Wilkins po na ay wara kilaog, pigunting, dangan, pigtapil sa basura. Sala po. Yes, tama po ini na reaction tungkol sa aligadong rapist uni may word pa sa kuya naming sidum. Kuno, ang word nga ya, batal. O saga na, tamagulpi man kita ka word for the day, batal. O saga na iyo, saga naman kita. Okay na? Kamu naman mag-contribute kan mga word for the day, tabi. Ayan, okay? Saga na, pag-urong estudyanta naman yan. O bueno, mga tugang oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB, o digyan na kita sa mahiwagang tanugta. Igo na lang kita 10 minutes para po sa sa tuya, mga tugang na mahiwagang tanog. O madali lang, taunin na muna sa tuya na pag-irestoryano. Nahulog? May nahulog, Kuya Nems? Ano ito? Di man tabi ito pigunting. Bako tabi ito ginunting. Iya po. May clue na kamo Bako tabi ito mga tugang ginunting. Pero may nahulog. Ang hapot. Ano ito? Nasa linya, mga tugang ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Thank you! Report, kasabay si Jimmy na salita. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. Ay, good afternoon, Jim. Hello, Go. Pipi. Iyon ako mo niya sa compound kay na Ginabatan West Central Elementary School. Oh. Banuan kan Ginabatan. Dahil sa may nakagat na estudyante sa Nakagat compound ki? kay ning eskwelahan ti Ayam na rumaw. Nako. Ay, nako. Sa pandok pati ang tima. Darahaw lang duman sa Rabax. Sir Milka Masipes sa livestock sa Department of Agriculture. Yao na digdita BBP na dadakop na sila na igwasin na rin mang pangsilo sa mga ayam. Aramo niya to ta BBP ang detalye. Malipat ko na ko cellphone. Malipat ako cellphone. Apo. Ano na? Hello. Hello. Okay, so yan dito si Sir Hale Camasis na BBP. Halin sa Department of Agriculture, Municipal Agriculturist. Kung ano na ang disposisyon hay na itong aki. Ay ba pang detalye? Sir Hale, sa ibong na linya po si BP Henry Sancor sa DCGB. Good afternoon, Sir Hill. Good morning po. Good Opo. afternoon po. Opo. Busing. Ano yan? Paano po nagkagat itong aki tabi? Bali, naglaog po sa mga eskwela po digdi sa West Elementary School. Tapos, bigla na lang daw din inano ayam, kinagat sa pandok. Sa muktawong na po na. Grabe, sir. Anong grade ka na, aki? Hindi ko po nakuha kung anong grade. Halangkaw siya. Grade, Pagi pa din kung grade kinagat. 2 daw po. Grade 2 daw po. So, Grade 2. Pero grabe na. Linukson sa kanayam sa pandok? iyo po. Naku, kay Rakman. Kay Rakman. Nakagat sa ano na to. Pero ngunyan, nakapabakuna na po. Iyo po. Binakunahan na po. Iyo po. I see. Same Tapos po. ayam po, ginibo min, nadakop namin na. Tapos Oo. ang dakop pa po kami mga ayam digdi sa elementary. Nako. Kasi po itong ayam na ito, na-identify, sir, kung kayo po, Sir Hill. Mayo pong tagsadiri. So mga yaon na ito digding naggala. Nako, yan mga makatakuton, ano? Naglakaw-lakaw, kaluksong kakiayam. Ngayong ano po. Jesus ko, patawara kita. Kaya rap mga itong akin na ito.
Paano daw tabi sir yan gani ma-prevent na na po maulit iyan na may mga ayam nagralakaw-lakaw diyan sa may Kamalig. Kamalig yan, di ba? Ginubatan po, ginubatan. Oh, sorry. Ginubatan tabi. Opo. Bali, nang dadakop man po kami, kaya lang talagang dakol po ang mga irresponsableng mga owners eh. Kaya, dahil may naaubos man. Paano daw yan, sir? Ano? Di ba may... Di ko din sa po sa ginubatan na gari... nagbabawal sa pagpalakaw kan mga ayam na? Opo. Igong ordinansa, pero ang sinusunod mingon yan, so, provincial ordinance, magdadakop ng ayam. Ay, nako. Makangiri man yan, sir. Kumusta po? So, tama kang kinagatan sa pandok? Ang po, ning lugad po talaga. Jesus kong pangyari. Di, ano sir? Paano maraman ko ng ayaw rungaw? Kung sa confirmation po kayan, kung puputulon talagang payo, tapos ang ma-confirm kaya na kung ang region po, may laboratory po duman. Iyo, didiscover yung kung may rabies o ayam. Opo. Iyo, pero regardless kung may rabies o dahil, importante itong nabakunahan na tabi so aki. Oyo po. Tangon yan, yaon duman, tanadakop mina so ayam, bali, ang gigibon po kayo ito, observation po ring 14 days. Kung magadan so ayam, yun na po ito, puputulon nito payo. Iyo. Ano sir, dagit so ayam databi o dagiton dakiki ko? Anong nangyari databi? Paano linuksan so aki? Bako man daw dagit ng gad na suno ato, kaya lang, so parang nagagilang. Oo. Tilakbag lang so aki. Oo. Ay, nako. Ano sir, ikaw pa dyan kimang ayam tabi ng malatbagat sa ginubatan area lamang na depde ng Tangon tagsaliri? yan po, igwa pa man po, kaya lang, so iba, nagkadarakot gina. Nako. Jesus ko. Okay. Ano sir, si Say po so nagsagot ka itong pagpabakuna sa ayam o sa aki? Parang basta, di ko po aram kung si Say Nanggad so nagsagot po kayo ito. Iyo. Anyway, kung halimbawa medyo kapuson, rigo sa Legazpi dakulong ka na vaccine tabi sa anti-rabies niyan, sa Rabax ka dakol. Po. Yun Available. Po. Pero baka saguton pa po. Iyo. Pero ang pinaka-concern ko talaga tabi, sir, Hill, kung paano, dahil na po mautruan na habang naglakaw-lakaw ka dyan sa lugar na iyan, di mo palang sigurado na so ayam na masasabot mo, pwedeng luksuan ka. Yung nga ni po. Kaya nga ni, yaon po kami giraraydig din ang dadako para maubos itong sumayaon digdi sa eskwelahan. Iyo. Di pwede sir manduhan sa mga tagsadiri kan ayam na di pagparapaluwaso ng ayam ninda, kadinahan tabi ang mga ayam ninda? Bali, nagano na po kami, nagaburo barangay naman po ako kayan, nag-IEC, Opo. Information Education Campaign. Sinabihan mi na po sa mga kwakayan sa barangay. Na dahil pagbiliwanan mga ayam. Kabawal po talaga ang Iyo baga, kung may provincial ordinance kita kayan, yung nga ni po. nabawalan mga ayam na salbatan. Ako di, paano kang kunang tagsadiri? Paano sir? Yung nga ni po. May multa man po sinda kung talagang unado, kung makakuha pa na sa endaso ayam, sindan magpapabulong po kahit itong aki, kung ano. Bata yan baga sir na, ang yan baga, pagbuhi, deng tagsadiri. Pag naligis, nalagadan so ayam, ang tagsadiri binalawas, tamaningil sa nakaligis. Yun nga. Di ba? Iyo po. Ay, nako. Opo. Okay. Anong oras tawis pala, sir, nangyari ito? Mga pagka-plug ceremony po, siguro 7:15 po siguro, alas 7 digdi. Yun ang kairak man, ano. Pero yaw na po siya, sir, sa compound kang eskwelahan? Ano? Tatag-flag ceremony? Yan po kami digdi. Yaw na siya. Kung sabihin, sir, so ayan, naglakaw-lakaw dyan sa compound. Iyo po, yung nga ni po. Sa may, yan sa mga irarong. Salbatana. Baka, sir, gusto mag-eskwela ka na ayan, malibong supayo. Pero, karaw lang ito, pero Iyo po. kairak man, nairakon ako naman sa aki. Nairakon ako naman sa aki, tabi. Babae po, siya lalaki, sir. Babae po. Nako. Okay. Sige tabi, Sir Hill. Saramato na maray Okay sa... po. Kaya Sige mas po. maray na kauron may ka. Mag-survey ng leksyon kan gabos. May lesson learn lamang na pag nakailing kaya, mag-ingat o dumistansya o whatever. Data ma-identify ko ng ayam lukso ang kauday, di ba? Iyo po talaga. Opo. Salamat, Sir Hill. Sige po. Opo. Utungan niyo, may ayam pa, ngalo na. Ano? Ni sa luwas kan compound, may ayam, ngalo na. Yan. Compound Sir, Jimmy kang ano tabi. Sir, ining mga nagkakadarakop nindo, paano yun? Nakapira ng dakop ka mo? Pangduwa na. O sa Pangduwa na. daraan mga nadakop. May dog pond man po kita sa duman sa
May dog pound. Sa Ubaldo man. Paano siya may nagbabantay, di ba? Nagbabahog? Mayroon po. Okay. Last na lang, sir. General advisory na lang po niya to sa Tama. 44 barangays digdi sa Banuan kan Ginamatan. Oho. Bali, sana so mga tagsadiri kan ayam, maging responsable dahil pagparabuyan ng ayam. Tapos, sa nagabako naman po kami, magpabakuna po. Yan, oho. Okay. Thank Ay, you so Jim, much. haputan na So, Sunil kung available ang bakuna na kontra rabies sa Available ang ayam. bakuna, sir? Available po. Wala problema sa bakuna. Sa ayam, oo. Okay. Kasi bago nga sa kuha kami, Trabisia. Okay. Thank you so much, sir. Oo. Okay, so yan tabi pipi. Lawgon ko daw ining prince. Thank you so much, si Her Hilil ka. Ay, nasa ayam, Jimmy, naglakaw, nagangal-ngal dyan. Inda ko na Distansya ka. dahil man, nasa lawg kami kay ning eskwelahan, compound, sa luwa, so ayam. Maray mo kung baka kasurog yan o nagmanman naman yan. Titaram. So, ayam. Malawg ako digdi sa principal's office. Siya nga nagparang-report niya dyan yung reporter sa DCGB Sino nga. pang principal? Yan, digdi. Ano nga rin niya? Baka kuya, so ayam kuya ni nag-spy duman. Well, ma'am, good morning. Siyang good afternoon. Namidya po ako sa DCGB. Wala si principal. Hello, ma'am, good afternoon po. Namidya po ako sa DCGB. Actually, live ako, ma'am. Kasi nag-interview ako sa Luwat sa with regards sa nangyari dito sa bago, ma'am. Sige. I-off ko na muna. Besa na. Besa na. Sige. Na. Paano man ito kuya nimi na may ayam na nakalawag duman na? Batan bang eskwelahan tabaga? Dahil man ang mga kudal kuya names, di ba? Dahil magkimaga gate na mga, so ay, para. Ay, nako. Mag-iingat po ha. Dakulon ang baliw na ayam dyan sa ginubatan. Tada ay inako, nabakwit. Baka mananggan kuya ni Miso ka nag-ribakwar baga sa mga tao, ade. Sa mayong volcano, binarayaan sa mga ayam. Baka nagkarilibong sa mga ayam. Nako. Sabi, igabaga ki mga nalimo ko yan ni Miso sa TV na Dog Whisperer. Sa television baga may mga series ka. Amas kaya na mga maisugo napapabuot niya. At ako kuya nim, takuton ako sa totoo lang, takuton ako sa ikos buda sa ayam ta. Nakagata okay ikos. Takuton ako kuya nim sa bakuna, tabi. Takuton ako sa bakuna. Ang pigtakutan ko, bako man sukagat ka na ayam, sukagat sa bakuna. Sudagom. Sudagom, tabi. Ito, sandali. Pade, pwede ipabaksin so ayam ko. Pwede pa, di ba? Sa kung sa inka, kung taga-ginubatan ka, dumang ka babaksinan so ayam mo ki anti-rabies. Bako yo, ay good afternoon nga pala kay Ate Rochelle. Hi kay Kong Lee at sa ka-office mate ko na si Ralph in Alwin. Yan, ha? Good afternoon, tabi sa imo Ate Rochelle Armenia. So, piloto ninda na si Kong Lee. Buda, so ka-office mate na si Ralph in Alwin. Yaon sinda dyan mga tugang sa auto. Siguro nag-travel, siguro may kwan ini, may mga lakaw gayon ini na mga amiga tang ini. Okay na? O di sige, mga tugang, in 10 minutes bago mag-abot ang alas 4, sa pagbabalik ka ni Bapa, sa Pingkion mo baby, kasabay sa mahiwagang tanog, makalipas lang kan mga patalastas. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwedeng
pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagming, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Ako si Nina Ortiz, taga Davao. Nung una, sobrang hirap ng kalagayan ko. May problema ako sa kidney at madalas pang tumataas ang high blood ko. Minsan natatakot ako, baka kung ano na ang mangyari sa katawan ko. Pero may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Uminom ako araw-araw at pagkatapos ng 3 buwan, malaki ang naging pagbabago. Mas magana ang pakiramdam ko, mas nakakakilos na ako ng maayos at ang blood pressure ko, normal na ulit. Maraming salamat sa Kidney Care. Malaking tulong ito sa buhay ko. Kung may problema ka sa kidney o high blood, subukan ang Kidney Care, isang herbal supplement na makakatulong sa pag-aalaga ng iyong kidney at kalusugan. Available na sa Mercury at mga suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ready to turn your passion for hospitality and tourism into an exciting global career? Enroll at the Julian College Incorporated. Enroll our BS Hospitality Management or our new BS Tourism Management program featuring free tuition fee for BS Tourism enrollees. At the Julian College, we give you more industry exposure than lecture. Train in state-of-the-art kitchen, restaurant, and barista labs. Get hands-on experience through our partner hotel, Hotel Luca, plus top 5 hotels, passenger ship, and airlines. We are also a TESDA registered training provider for the following TechVogue program: Barista NC2, Bread and Pastry Production NC2, and Food and Beverages Services NC2 with TESDA funded scholarships and assessment right on campus. Train, get certified, build your career. Enroll today at the Julian College Incorporated. Your skills, your future, our commitment. Visit our campus at Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos sa deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Bueno, mga tugang, sabi kan texter ta, good afternoon hen, digdingan isa muya po, kadakon man kambuing ayam. Sa may bugtong area po, deko aram kong karaysay ini. One time, naglakaw ako dyan sa may Pawa. Pasakat po dyan sa may imahen baga ni Mama Mary. So ayam, nagpaburokod, grabe so takot ko. Yun ang pigasabi ta. Kung dusmugan ka dyan kang ayam tabi na bata gari
Magkatakoton bagan. Sa totoo lang, anayang pagdagit. Day mo yan makuantahan, day mo makontrol. Basta makusugunon yan, kuya Neme. Imagine, so grade tong aki, linuksuhan. Oh, nako. Sa dami ng kung anong sakit ng kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit sa atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet at exercise. Ngayon, meron ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9, at vitamin B12 karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang isang pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro Liver, Protection, Pro Health, Pro Treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, no leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamin is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat kansa ng pagantabay. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programang Morning Hirit. Goodbye. Maray na aga po. Maray na hapon. Sendo ka, boss. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea